Okay, so welcome again guys. So natapos na natin ang part 1. Let's proceed now to part 2. So welcome to part 2. This is our part 2. It's all about getting started and the tools that you need sa sa pagiging virtual assistant. So dito guys, makita natin dito may 5 important tools tayo na gagamitin natin or posibleng gagamitin mo when starting out as a virtual assistant. So ito yung number 1 tool. Dapat you should have your own laptop and your personal computer. Hindi po pwede yung cellphone mo lang dito sa online job, guys. So dapat may laptop ka and your personal computer. Next is dapat may internet connection ka. Hindi rin pwede dito yung 4G ka lang or LTE kasi nga you're working sa and it needs a lot of para bang internet connection talaga, especially if your work is a customer service or if you're an online teacher, so you really need an internet connection sa bahay nyo. Okay, so number 3 is ano bang mga bank na gagamitin natin sa online jobs. So dito ko yun i-discuss, guys. Number 4 is yung PayPal account. So ano ba yung PayPal account? Paano ba mag-register ng PayPal account? I-discuss natin yan, guys. And tool number 5 is money. Pero optional to nakalagay dito, guys, kasi nga pag may pera na kayo, then it's really easy for you to start this business. Pero kung wala ka pang pera, then I'll let you know kung magkano bang budget mo dapat when starting as a virtual assistant. Okay, so let's proceed. So tool number 1. Ito yun, guys, laptop versus personal computer. So ano bang dapat na gagamitin mo, right? So dito natin i-discuss laptop versus personal computer. So ito yung laptop, ito yung personal computer. So i-share ko sa guys, ang advantage ng having a laptop is you can work anywhere, makatrabaho ka kahit saan, tapos lightweight lang siya, magaan, tapos may built-in camera na siya. So hindi mo na kailangan bumili ng webcam kasi nga may built-in camera na siya. And of course, may built-in speakers na rin siya. So hindi mo na kailangan bumili ng speakers because nga usually sa mga laptop ngayon is meron na siyang speaker na available. And the disadvantage about this is medyo expensive lang talaga yung gamitin yung laptop natin. Kasi nga recommended ko na laptop is maybe around 25,000 and up. Kasi pag bibili ka ng laptop na 25,000 below, hindi talaga siya magla-last long. So it really depends on the budget rin. And the disadvantage about this, small screen lang siya. So hindi mo masyado ma-appreciate yung mga images or kung ano bang tinatrabaho mo. Medyo maliit din yung text. Next is ang advantage din using a personal computer. Number 1 is cheap lang siya. You can buy actually a personal computer less than 20,000 pesos. So okay na talaga yung setup na yan. And it will last long. And sa experience ko using my personal computer kasi nga I started out working with personal computer kasi di ko pa talaga afford yung laptop. So I started using sa personal computer. Sa akin when I started out 6 years ago, binili ko yun up until now is ginagamit ko pa rin siya. So yun ang the amazing thing about working or using a personal computer. And sa 25,000 na budget mo, you can select higher specs na, which is may 4 GB RAM or even 8 GB RAM. Depende rin sa mga computer stores, or kung may mga friends kayo na who knows about this, then kailangan mo sila dapat magpa-advise ka na lang sa kanila. Okay, ang isa din sa advantage in using a personal computer is meron siyang wider screen. Right now I'm using 23 inches na screen, and when I started out I had maybe around 18 inches na Acer. So malaki talaga difference unlike sa laptop na siguro mga 13 inches lang. So okay yung mga gumamit ng wider screen kasi makikita mo yung mga text. It's easier for you to read, parang ganun. And the disadvantage about this is, of course, you can't work anywhere using your personal computer. Let's say, for example, you want to work sa coffee shop or you want to work sa gatherings outside. Hindi mo magamit yan kasi kailangan naman dalhin mo yung
personal computer mo kung saan ka pupunta, 'di ba? So mahirap and ano din siya, mabigat. Yun, mabigat siya, heavyweight, and ang personal computer usually is wala siyang built-in na camera. So you need to purchase a separate webcam para magka-camera ka, and then wala siyang built-in speakers. Yan ang mga disadvantage natin. Kailangan, kung gusto mo ng speakers, is kailangan mo pang bumili ng mga speaker. So, ano yung recommendation ko na gamitin mo? Okay, so, ito yung mga recommendation ko. Ano bang gagamitin mo? Laptop ba or ang personal computer? Okay, so ito na. Kung ang budget mo is 25,000 and up, piliin mo yung laptop. And at least, may note ako dyan na at least 4 GB yung RAM niya, tsaka yung may 500 parang HDD or ano ba na hard drive dyan sa loob. Kasi nga, kasi for me, yung laptop kasi, if you're going to purchase a laptop na under 25,000 or under 20,000, medyo, ano yun, medyo mababa yung specs nila. So, I tried it kasi when my wife bought this laptop na parang around 21,000. Hindi nga, siguro hindi mo umabot ng 3 years. Kasi nga, medyo, ano na siya eh, medyo weak yung system niya talaga. So, if your budget is way above 25,000, then I would really suggest na to buy a laptop. But if your budget is below that amount, then I would really recommend using personal computer. So ito na yung personal computer, guys. So choose a personal computer if your budget is 20,000 and lower. So kung may ang budget mo is 20,000 and lower, then choose a personal computer. Hindi rin mo rin pagsisihan yung personal computer, guys, kasi nga based on my experience, I've been using my personal computer since I started out as working as a virtual assistant. And until now, ginagamit ko pa rin siya. Nagagamit pa rin ng anak ko. And so at least may 4 GB RAM din, and at least may siguro may 500 GB na ano ba yun, hard drive ang tawag, hindi ako sure. So, yun, guys. So, next is, discuss natin yung, kung personal computer ang pipiliin natin, ay discuss natin yung webcam at saka yung headset. Yung first webcam at saka headset ko, guys, binili ko sila sa Octagon. Kasi nga, syempre, yun naman ang pinaka-famous na parang computer store dito sa atin sa Pilipinas, diba? So, ang recommended ko na brand is itong A4 Tech. Ang nagustuhan ko sa A4 Tech is cheap lang siya, at the same time nagbibigay din siya ng quality na quality din talaga yung binibigay niya na performance. Yung camera ko na binili ko 5-6 years ago, still ginagamit ko pa rin ito. But now I'm using my laptop now. I'm using a MacBook Air 2017. Pero yung webcam na to is ginamit ko na rin. Up until now, gumagana pa rin. So which is good. Siguro na to sa mga 10 MB na resolution, di ako sure eh. Pero I think more than that. Siguro mga 14. And the next is yung A4 Tech. And to be honest, yung A4 Tech na headset is ginagamit ko rin siya within siguro mga 3 years. Pero ngayon, hindi na ako gumamit niyan kasi nasira na yan siya. Pero yung ginagamit ko pa siya siguro mga 3 years ago, I'm really satisfied with its performance. Talagang makukuha talaga yung sound detail, and at the same time yung ano yan, yung microphone. So kung pipili kayo ng headset, guys, be sure na meron din siyang built-in na microphone, kasi nga dito sagap yung mga voice mo, 'di ba? Kung may tatawag sa iyo, parang ganun, may interview ka, so piliin mo yung may microphone. And if you're working as an online teacher, parang mga online teacher or customer service, hindi naman din to ang gagamitin mo sa headset na may mga tinatawag sila na mga noise cancelling. Yun ang mga recommended nila na mga headset. And I think to be honest, wala pa akong idea kung ano ba yung mga brands na ginagamit nila. But if you have any idea kung anong mga brands yun, you can just simply leave a comment sa comment section below para matulungan din natin yung mga classmates nyo dito, guys. Alright, so yung mga prices nila is way below 1,000 pesos lang din. So it's very cheap, affordable, and that's all you need to know about having a webcam or a headset. Next is yung tool number 2, which is yung internet connection. Like I said kanina, guys, okay naman din yung may 4G ka. Kaya lang, when it comes to working, parang loaded ka na ng work, hindi talaga mag-work yung 4G or LTE lang na signal mo. So you need to have your own
internet connection. So ano ba yung mga recommended ko na mga brands dito sa Pilipinas? So ito guys, ito yung siguro nakikita ko sa mga reviews sa mga online na mga survey, yung PLDT, Globe, tsaka yung Sky. Pero I'm personally using now PLDT. Though, yeah, siguro sa mga 5 years, siguro mga 6 years ko ginagamit yung PLDT, may mga times na nagda-down siya. Pero siguro nasa mga 10% naman lang din yan sa total usage ko. Most of the time, talagang nasatisfied talaga ako sa work sa service ng PLDT. And I've heard a lot of stories din sa Globe and sa Sky na okay din yung service niya. So, kayo na bahala guys kung ano mang piliin nyo. Depende rin siguro sa lugar nyo. So, kung gusto nyo malaman kung ano yung mga prices or ano ba mga plans nila, so may nakalagay ako dito na example. Today is 2020. So ito yung mga current plans nila. So 100 Mbps, mag-monthly ka diyan ng 3,000 nakalagay diyan guys. So ang ginamit ko actually ngayon is still 5 Mbps at 1,600 kasi nga walang fiber dito sa area namin wala pang fiber. So gusto ko talaga magka-fiber na PLDT pero since wala pa ring tower na available sa area namin, so nami-maintain mula ako dun sa 5 Mbps namin na worth 1,600. Pero I'm really hoping na magkaroon na kami ng fiber. So, yun guys, 1,300 may 10 Mbps ka na. That's a good, that's a good internet speed na yan. Walang problema na yan. Okay na yan. So, next is yung Globe. Ito naman yung mga presyo ng Globe natin. So, basic lang din. May mga 1.6, mga 1.8. Depende sa inyo guys kung ano bang pipiliin nyo. And ito yung Sky. Personally, hindi ko pa na-experience yung Sky. Na-experience ko ng Globe. Okay yung Globe. Pero yung Sky, hindi ko pa na-experience. Pero, I think, sa Manila or sa Cebu, parang okay yung Sky nila. Hindi lang talaga ako sure. Pero, kung hindi ka sure, siguro, pumili ka lang. It's either PLDT or Globe. Alright, so next.